Magandang araw po mga kapatid, Pastor Lito muli of Without Walls Ministries. When God created us in His image and likeness, kung ano pong mayroon siya, mayroon din tayo, except yung pagiging Diyos niya. Ang likeness po na binabanggit ko dito ay ang kanyang karakteristik na mayroon ng Diyos na minana natin sa kanya. And the most important characteristics that we inherit from God is the ability to understand, to reason, and to choose. In other words, nang likhain po tayo ng Diyos ayon sa kanyang imahe and likeness, kasama po rito pagkakaroon ng karunungan na umunawa at umintindi, at may kakayahang manindigan kung anong masama at kung anong mabuti. Hindi lang po yan. Binigyan din tayo ng Diyos ng pansariling desisyon, free will. Hindi po tayo nilikha na parang mga robot na pagsinusian sa kalangkikilos at walang kakayahang manindigan. Walang kakayahang umunawa at gumawa ng sariling desisyon. Sa akin pong pag-aaral, ito po ang aking natuklasan. The ability to make intelligent and correct decision is one of the great secrets of successful Christian living. At ang sekreto po na ito ay pwede mo magamit at may apply sa lahat po ng area ng ating buhay. Ikaw man ay isang sundalo, sa gitna ng gyera, negosyante, simpleng trabahador, estudyante, simpleng mamamayan lamang. Bilang Kristiyano, tinuturuan po tayo na mayroong mga kautusan ng Diyos na dapat natin sundin. Kung ibig po nating mabuhay ng matagumpay at punong-puno ng pagpapala. In other words po, dapat alam po natin ang salita ng Diyos at may sa buhay ito sa pamamagitan ng tamang desisyon sa araw-araw. Ngunit ayon sa isang study at survey na ginawa ni George Barna, ganito po ang sinabi niya. The emerging generations has no basic understanding of the Bible, even the simple one. Sa survey na ito, pinakikita po ni Barna na ang mga bagong sibol na henerasyon, mga kabataan, wala pong pangunawa at kaalaman tungkol sa Biblia sapagkat ang mga magulang daw po na siyang binigyan ng tungkulin upang gampanan ang pagtuturo sa kanilang mga anak, hindi po ginagawa. To the point na maski yung kahalagahan ng simbahan, hindi nila pinakikita sa kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng pagsama sana bilang isang pamilya sa pagsamba sa Diyos tuwing linggo. Kung kaya't sa kanilang paglaki, hindi sila nagkaroon ng pangunawa maski sa isang simpleng bagay na mensahe ni Jesus. Sa araw na ito, atin pong tatalakayin isang simpleng mensahe ni Jesus para sa kanyang mga disipulo, ngunit hindi maintindihan ng mga disipulo ito. Bago po natin basahin, samahan niyo po akong manalangin. Panginoon Diyos, dakila, makapangyarihan. Salamat, Lord, sa araw na ito na ginawa mo. This is the day that we will celebrate, Lord God, of your goodness, Panginoon. Salamat, Panginoon, na mayroon na kaming aral na mapupulot sa mensahe inihanda mo sa amin sa araw na ito, Lord God. Samahan mo kami, Panginoon, gaya ng magsabi mo sa tuwi akong magpapahayag ng salita, Lord God, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu, Lord God, na siyang gabay at patnubay, Lord God. We ask this in the mighty name of your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen and Amen. Basahin po natin ang talata na matatagpuan sa Luke 18:31 to 34. Luke 18:31 to 34. Sabi po dito, Jesus took the 12 aside and told them, "We are going to Jerusalem, and everything that is written by the prophets about the Son of Man will be fulfilled. He will be handed over to the Gentiles, They will mock him, insult him, spit on him, flog him, and kill him. On the third day, he will rise again. The disciples did not understand any of this. Its meaning was hidden from them, and they did not know what he was talking about. Wow. Tigil po muna tayo at mag-isip ng ilang sandali tungkol sa ating binasa. Naunawaan niyo po ba ang binasa ko? Naintindi niyo ba yung mga salitang yan? After all, hindi ba napakasimple naman ang mga salita na yan? Gayang mock, insult, flag, kill, hahamakin, kukutyan, hahagupitin, at papatayin. Ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay. Lahat tayo naintindihan ibig sabihin ni Jesus. Hindi mo ba? Subalit ang 12 disipulo walang maunawaan sa kanilang narinig. Hindi nila makuha ang kahulugan ng mga sinabi ni Jesus sa kanila. Why they didn't understand? Nakakapagtaka kung bakit hindi nila maintindihan ang napakasimpleng bagay na sinabi ni Jesus. Anong nangyari sa kanila? Naging mahina ba ang kanilang pandinig? Naging mahina ba ang kanilang pangunawa? Bakit hindi nila makuha ang mensahe ni Jesus? Alam niyo po, sa naging karanasan natin sa buhay, may mga bagay na sa unang pagkakataon, hindi natin maunawaan ang isang bagay. At dahil hindi po tayo gumawa ng paraan upang unawain ang hindi naintindihan, naging sanhi po ito sa ating maling desisyon na gawin ang nararapat. At ano nangyayari? Nagsisisi po tayo sapagkat ang maling desisyon ay sanhi ng kakulangan ng pangunawa at ito po ay nagkakaroong malaking epekto sa ating kinabukasan na naging dahilan upang hindi matupad ang pangarap po natin sa buhay. Alam po natin na ang pagsisisi ay laging nasa bandang huli. Sana hindi ako nalulung sa droga. Kung sana hindi ako nabarkada. Sana hindi ako naglayas nung dinidisiplina ako ni tatay. Sana nakinig ako sa aking magulang. Gising sana nakatapos ako ng pag-aaral. Isang pag-aamin na isang tao na binalikan ang kanyang nakaraan at siya'y nagsisisi sa lumipas na mga taon. In other words, parang sinasabi niya, sana kung naunawaan ko ng maaga na mahalaga pala ang pag-aaral, sana hindi ko sinayang ang mahalagang oras na bigay sa akin ng Diyos upang may handa ko ang sarili nang sa gayon guminhawa ang aking buhay. Yun ang mga kapatid. Kung nagkamali ang ating mga magulang, maaaring magtataka sila kung bakit di tayo natuto sa kanilang pagkakamali. Magtataka ako kung bakit ang mga anak ko ay di natuto sa aking pagkakamali at sa susunod na henerasyon ng aking mga anak. Sa mga kabataang nanonood ng misal nito, ang panahon ay nasa inyo ngayon. Sana maski nagkamali ang inyong magulang na hindi ako pinag-aral, gumawa tayo ng paraan. Personally, kapatid, hindi na ako kayang pag-aaral ng magulang. Gumawa po ako ng paraan. Nagtrabaho ko at the same time nag-aaral. Matuto po tayo sa kanilang pagkakamali at huwag ulitin sa ating henerasyon. Ang simpleng mensahe na ito ay dapat natin maintindihan. Ito po ang ibig kong ipahiwatig sa inyo kung bakit dapat nyo maintindihan gaya ng binasa natin na hindi maintindihan ang simpleng mensahe ni Jesus sa mga disipulo. Amen. Lahat po tayo minsan naging batang babae at lalaki na dapat magkaroon ng pangunawa kung bakit may disiplinang pinaaral sa atin ang ating mga magulang gayang disiplina na ginawa sa atin ng Diyos. Nang sa gayon, maintindihan natin, maunawaan natin ang kahalagahan ng obedience sa ating lumikha. By the way, sa ating pagbabasa, may nabasa pong isang tanyag na theologian, si Bill Cosby, na sumulat ng isang libro tungkol sa fatherhood. in which he suggested that the first parents were not Adam and Eve, but God. And that the first kids were Adam and Eve. Kaya nilagay ng Diyos si Adan at si Eva sa Garden of Eden upang araw-araw, tulad ng isang magulang, lagi po silang mayroong parental conversation. Kausap ng Diyos bilang isang ama at si Adan at Eva bilang kanyang mga anak. At sinabi sa kanila ng Diyos, alagaan nyo at patagwin nyo ang garden na bigay ko sa inyo ayon sa gusto nyo. It's all yours. Sa inyo yan. Pwede nyong gawin ang gusto nyo. Ngunit, isang bagay lamang ang pinagbabawal ko. Isang prutas na huwag nyong kainin. In other words, binigyan ng Diyos ng free will, sariling desisyon, si Adan at si Eva. At gaya halos lahat ng bata sa ating panahon, dali-daling nagtanong si Adan at si Eva, tinasang kamay at nagtanong sa Ama, saan po ba dito? Ama, saan po ba dito ang puno na pinagbabawal mong prutas? Sabi ng Diyos, doon lang sa banda ron, mga anak. At gaya lahat ng henerasyon, curious sila sa pinagbabawal. Hindi nagtagal, hinanap nila ang puno at nalaman na lang Diyos, kinain nila ang pinagbabawal ng prutas. At sila ay tinanong ng Diyos, bakit yung ginawa yan? Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa inyo, huwag yang kainin? At gaya ng maraming kabataan, humahanap ng palusot kapag nahuli. Kasi si Eva ang babaeng binigay mo sa akin, pinakain ako. Nang kumprontahin si Eva, kasi yung ahas, tinukso ako . Hindi ko alam kung bakit nagawa ko yun. Yan ang palusot natin. Ganyan tayo pag nahuli. Gumagawa agad ng palusot at maghahanap ng sisisihin. At kung wala ka ng sisisihin, Diyos na ang sisisihin mo. Anong hatol ng Diyos sa kanilang ginawang pagsuway? Hindi na kayo makakatira sa garden. Sinumpa sila ng Diyos. Sinumpa pati lupa. At mula ngayon, mabubuhay kayo sa sariling pawis. At dito lang sinabi sa kanila ng Diyos, be fruitful and multiply. Since si Adan at si Eva ay sinumpa, obviously, ang mga anak nila ay kasama rin sa sumpa. Ang suggestion ni Cosby, ang iniisip ng Diyos nang sabihin na, be fruitful and multiply, sige, tingnan ko lang, ipapakita ko at ipariranas ko sa inyo kung ano ang nararamdaman ng isang anak na kumain ng pinagbibawal na prutas. Bibigyan ko kayo ng maraming anak. In other words, halos lahat ng anak natin sumusuway sa pinagbabawal nating mga magulang. Hindi po ba? At ano po nararamdaman nyo kapag sinuway kayo? Hindi ba't masakit sa kalooban? Ang ayaw na ayaw ko po na nakikita ko sa mga anak, kapag nautusan ko, nagdadabog at bubulong-bulong. Masakit sa kalooban naman. Ganyan din po ang nararamdaman ng Diyos kapag sumuway sa kanyang naturingang mga anak na gaya po natin. Nasasaktan po ang Diyos ng labis. Hindi ko alam kung gaano kahirap ang problema kung marami kang anak. Halimbawa, 10. Kung paano madisiplina sapagkat likas sa bata ang pagsuway sa magulang. Sa ating binasa, hindi po nagkaroon ng pangunawa ang mga disipulo sa simula ng mensahe ni Jesus para silang mga maliliit na bata na maaaring hindi pa sila handang matuto. But there is another way though to explain why they didn't understand. Sa 1 Corinthians 2:7-9, at ito pa sinasabi, basahin ko po sa inyo, 1 Corinthians 2:7-9. No, we speak of God's secret wisdom, a wisdom that has been hidden and that God destined for glory before time began. None of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. For it is written, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Wow. Now, none of the rulers of this age understood it. The rulers referred to by Apostle Paul in this letter to the Corinthians, mga kapatid, ay ang mga namumunong mga gobernador. Si Pilato, si Caiaphas, mga punong saserdote, at miyembro ng Sanhedrin. Yun pong Sanhedrin, in our time, ito po yung mga senador sa ating panahon. Kasama ang mga Roman soldiers na nagpapako kay Kristo. Kung ang mga namumuno na aking binanggit ay alam nila kung sino si Jesus, if they understood who Jesus was, they would not have crucified the Lord of Glory. Amen. Now, you know, when Paul refers the sacrifice of Jesus upon the cross, he calls it a mystery. Amen. The mystery that he uses is a Greek word for military strategy that is kept from the enemy. Kadalasan po, ang success ng military mission or military strategy depends upon the secret operation. Depende po yan sa lihim na operasyon na maski po yung ibang nasa position in command were not told the secret strategy hanggang sa huling minuto. Sapagkat kapag nalaman po ng kalaban ang plano nila, hindi sila magtatagumpay sa kanilang operasyon. Sapagkat sa atin kung binasa, kung alam ni Satanas kung anong lihim na strategy at plano ng Diyos, baka hindi maging matagumpay ang pagkakaroon natin ng kaligtasan, kung kaya't nilihim po lahat ng Diyos ang lahat. Sa bundok ng Kalbaryo, habang binabaon nila ang pako sa kamay ni Cruz, namimilipit siya sa sakit, ang dugo ay nagsimulang tumulo. 3 araw ang lumipas na para bagang napakabagal ang takbo ng oras. Ako po ay naniniwala na sa 3 araw na yon, ang mga ibon ay ayaw humuli. Ang araw ay ayaw lumitaw sa kalangitan. Sa 3 araw na yon, ang mga demonyo sa impyerno ay naghiwag. At si Satanas, kasama ng lahat ng pwersa ng kadiliman, nagsisilibrate, akala nila, panalo na sila. Sa 3 araw, ang mga Jewish leaders, Roman officials, nang nagpapatoy kay Kristo sa cross, ay nagbabatian. Nagbabatian sila. Akala nila, katalinuhan ang kanilang ginawa kay Kristo. Ngunit, mga kapatid, sa 3 araw, gaya ng pangako ni Kristo sa mga disipulo, habang papasok sila sa Jerusalem, na hindi lamanawaan, ay si Jesus, alam natin, siya ay muling nabuhay. Praise the Lord. Ang Diyos Ama nagsugo ng anghel at ang mabigat na takip sa libigan ni Kristo ay nabuksan. At nakita ng mga disipulo that the tomb was empty. Wala na si Kristo sapagat nabuhay siyang muli. Jesus conquered death. Praise the Lord. At gaya po nangyari kay Kristo, ang pangako ng Diyos sa kanyang mga tagasunod na gaya po natin, magkakaroon ng pagkabuhay na muli, maski po tayo ay mamatay. Praise God. Pagkatapos ng 3 araw, nang si Jesus ay nabuhay na muli, saka lamang napagtanto ni Satanas at pwersa ng kadiliman, mga Jewish leaders, mga high priest, mga Roman officials na nagpapakoy kay Jesus na malaking pagkakamali ang kanilang nagawa. In fact, lahat ng ginawa ni Jesus ay patibong ng Diyos upang sila ay maging instrumento ayon sa plano ng Diyos. Sapagkat Satan did exactly what God expected him to do. Pinapako niya sa cross at pinapatay ang Lord of Glory. At lahat ng makasalanan na dating kampo ni Satanas nagkaroon ng pagtubos at kaligtasan. At sa kamatayan po ni Jesus, pinalaya tayo sa kasalanan at pagiging kampo ni Satanas. Praise God. Ito po ang minsaheng binitawan ni Jesus sa mga disipulo ahead of time. Ngunit lumagpas po ito sa kanilang mga ulo at hindi nila maintindihan. How about us today? Do we understand? 1 Corinthians 1:18, it says here, 1 Corinthians 1:18, sabi po dito, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. For if it's written, I will destroy the wisdom of the wise, the intelligence of the intelligent, I will frustrate. Wow! Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa cross ay isang kahangalan para sa mga napapahamak, those who are perishing. Ito yung mga taong walang Kristo sa puso, hindi may surrender ang kanilang buhay kay Kristo. Ngunit ito po ay kapangyarihan ng Diyos doon sa ating gagawin maliligtas. Amen. Para sa mga walang Kristo, ang katuron sa cross ay isang kalukuhan at walang saysay. Bakit? Sapagkat hindi po nila manuan kung bakit ang isang Diyos na makapangyarihan makakaranas muna ng kamatayan na sa panahon ng mundo isang kahinaan. Pagkatapos ng muli mabuhay si Kristo, doon lang po nabuksan ang mga mata ng disipulo at kanilang napagtagni-tagni ang lahat ng mga pangyayari. At sa unang pagkakataon, naintindihan nila ang sinabing turo sa kanila ni Jesus na minsan hindi nila maunawaan. Ganito rin po ang nangyayari sa ating pananaw nang kasihan tayo ng banal na Espiritu, bunsod ng pag-surrender natin ang ating buhay sa Kanya, pagtanggap bilang Diyos at tagapagligtas. Bigla na lang pong nagkaroon tayo ng bagong pananaw na ang kamatayan ni Jesus ay isa palang kapangyarihan. Amen. Kung saan ang kapangyarihan to, kayang baguhin ang mali nating pananaw. Kapangyarihan to bring change into our lives. Malaking pagbabago ang mangyayari sa ating buhay. Kapangyarihan to overcome our sins. Wala na tayong desire to commit sin. Power to overcome temptation. Nilalayo na natin yung mga tukso na yan. And to give us victory over alcoholism or drug abuse. Kapangyarihan na pwede palang ayusin ang nasirang relasyon sa pamilya, pagsamahan muli ang naghiwalay na magulang at mga anak, at buuin ang isang modelong pamilya. Kaya bilang tunay mananampalataya, hindi na po tayo dapat mabuhay na naglalakad na bahagang buntot. Hindi tayo dapat mabuhay na talunan at bugbog sarado sa kalaban. Sapagkat ang kapangyarihan ni Jesus, kapatid, nasa atin na. We just have to exercise and declare it in our lives. Tinalo na po ni Jesus si Satanas sa Kalbaryo. Victory has been won. Praise God. Amen. As I conclude, mga kapatid, there are some things about His crucifixion that we will never be able to understand this side of heaven. Number one, we'll never know the misery that Jesus experienced on the cross. Alam natin physically, dahil tao siya. Nasaktan. Lahat tayo takot sa kamatayan. That's the truth. Gagawin natin lahat ang paraan upang humaba ang buhay natin. Lahat ng vitamins, ininom natin. Ang nagpapahina sa atin ay ang burden ng kasalanan na ating ginagawa. Ngunit lahat ng burden of sin in every generation and the next, inako na po niya sa krus. Ipinako na sa krus. Number two, we'll never know the loneliness that Jesus has suffered on the cross and even His Father in heaven. Maintindihan ba natin ang misery at suffering na kanyang dinanas? Hindi natin niya maintindihan, kapatid. Pwede mo bang iaalay ang kaysa sa mong anak? Nag-iisa, may ligtas lamang isang kriminal na hinatulan ng kamatayan dahil sa ginawa niyang kahindig-hindig na kasalanan. Ipagpapalit mo ba yung anak mo na siyang patayin instead yung kriminal? I don't think gagawin niyo yan. Hindi ko rin gagawin yan. Ngunit yan ang ginawa ng Diyos para sa atin, para sa iyo, para sa atin. Inahalay ang buhay ng isang anak mayroon siya. Number 3, you'll never know what's happening in heaven while Jesus is crying, is dying on the cross. Hindi natin kailanman malalaman kung anong nangyayari sa kalangitan habang si Jesus ay unti-unting namamatay sa krus. Alam niyo po, tuwing mababasa kayong katagang binigas niya, bago siya malagutan ng hininga, sabi niya, "My God, my God, why hast you forsaken me? Ama ko, ama ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ito ay isang misteryo. How could God the Father forsake His Son? Bakit nagawang talikdan ng ama ang bugtong na anak? Ayon sa Bible scholars, they suggested that sadyang tinalikdan ng ama si Jesus dahil hindi niya kayang tingnan, hindi niya kayang titigan ang karumaldumal na kasalanan ng mundo na dala-dala ni Kristo at inaako lahat. At sa kanyang kapatayan, doon lang nagkakaroon kapatawaran ng kasalanan mo at kasalanan ko at lahat ng kasalanan sa libutan ayon sa plano ng Diyos. Ito po isang misteryo na mahirap maipaliwanag. Now, paano isang immortal na Diyos na walang capability na mamatay dahil siya immortal, naging mortal at namatay? Paano ang Espiritu ng Diyos naging isang laman at nanahan sa sanlibutan na kasama natin? Kung tatanungin niyo ako sa mga mystery na ito, hindi ko po alam. Hindi ko alam ang kasagutan. At kailanman, hindi natin malalaman ang mga misteryong ito habang tayo ay nabubuhay bilang mortal na tao. Sa totoo lang po, hindi natin maintindihan kung paano tayo lubusang pinatawad sa ating kasalanan. Ngunit darating isang araw, pagbukas ng mata natin, nasa ibang lugar na tayo, ibang-iba sa lugar na ating kinagisnan sa lupa. It will be a resurrection day. At bigla lahat ng misteryo ay magkakaroon ng kaliwanagan. By the way, there is a verse though that will explain why may mga misteryong ginagawa ng Diyos. Dito po sa Deuteronomy 29:29, basahin ko sa inyo. It says here, "The secret things belongs to the Lord our God." Yung secret things, yung mga mystery. "But the things revealed belongs to us." What are the things that revealed to us? The revealed word of God. "Unto our children forever, that we may follow all the words of this law." Wow! Ayon po sa ating talata, may mga bagay pala na sadyang di natin maintindihan sapagkat hindi ito para sa atin, kundi para sa Diyos lamang. At dapat daw natin pagtiinan ay itong mga revealed word. Ito para sa atin at sa mga sunod na henerasyon. Huwag na po natin pag-aksayahan ng oras at alamin, unawain ang mga misteryong sadyang itinago sa atin ng Diyos at ipaubayan na lang natin sa Kanya. Sapagkat hindi para sa atin yan. Kung ang mga revealed word na kapahayagan na narito sa Biblia, hanggang ngayon hindi po natin binibigyan ng pansin at pinag-aaralan nang sa ganun maunawaan at ating may sabuhay at may turo sa mga sunod na anak natin sa sunod na henerasyon, anong dahilan na pag-aksaya natin ang mga misteryo na ito pala ay para lang sa Diyos? Alam mo kapatid, huwag na natin pag-aksaya sapagkat kailanman hindi natin maunawat ang dina. Sa ngayon, ang naintindihan po natin, mayroong isang nagsakripisyo ng kanyang buhay. Para sa kasalanan mo, para sa kasalanan ko, para kasalanan ng sanlibutan. At ayon po sa kanya, siya lang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. He is the way, the truth, and the life. The way to heaven. At siya ay namatay para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Nang sa gayon, mga kapatid, pagdating ng panahon, in the fullness of time, makakasama natin siya sa habang buhay sa kanyang kaharian. That's all that matters to me. At para sa akin, iyan po ang pinakamahalaga. Ang muli niyang pagkabuhay. Alam mo kapatid, resurrection is the most important doctrine ever in a Christian life. Sapagkat kung walang resurrection, sabi ng Apostol Paul, walang saysay ng ating mga pananalig. Amen? Sapagkat dito po nakaangkla ang ating pananalig. Sapagkat kung may resurrection ng Kristo, ganun din po ang nangyayari sa atin. Mamatay man tayo, magkakaroon ng pagkabuhay, nang sa gayon, makasama natin si Kristo sa habang buhay. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin. Panginoon Diyos, salamat po sa iyong tuturuan sa araw na ito, Panginoon. Salamat sa minsay na minsan pa, Lord God, pinaalala mo sa amin, Lord, binuksan mo ang aming mga mata tungkol sa mga sekreto, tungkol sa misteryo na dapat pala, hindi na dapat namin alamin, Lord God. Salamat, Panginoon, na sa pagkamatay ng iyong bugtong ng anak, Lord God, nagkaroon kami ng, Lord God, pagkalaya bilang mga kampo ng kaaway, Lord God. Salamat sa lahat ng kapatawaran na binigay mo sa amin, Lord God. Hindi namin mawari, Lord God, kung anong mangyayari sa aming buhay kung walang muling pagkabuhay ang iyong bugtong na anak, Panginoon. Napakarami namin magpasalamat. Salamat din, Panginoon, sa araw na ito, Lord God, na sa gitna ng aming problema, sa gitna, Lord God, ng mga pagsubok at mga trials at tragic moments in our life, Lord, binigyan mo ang bawat isang puso ng kapayapaan, Lord God. Kapayapaan na, Lord, ikaw lamang kayang magbigay. Hindi kayang bigay ng mundo at hindi rin kayang agawin ng mundo sa amin, Lord God. Nagpapasalamat din ako, Panginoon, na sa gitna ng paghihirap, Lord, sa gitna ng mga trials, mga pagsubok, nandyan ka upang alagaan mo kami. Lord, binigyan mo akong provisions, binigyan mo kami ng protections, Lord God. At patuloy mo kami na tinitinan at inaalagaan sa araw-araw, Lord God. Lord, salamat sa lahat ng ito, Panginoon. We ask this in the mighty name of Son Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen and Amen. Praise the Lord.